Hello everyone, I'm Cyberpixel. So for today's video, I will be teaching you how to download Lumitera. So Lumitera has been released and is in the app server now. So app server na siya. So let's go. First is i-click nyo lang tong link tree nila. Pagka-click nyo ng link tree nila, connect wallet lang kayo. Then mada-download nyo na siya. So yan, makikita nyo dito, ayan, click nyo lang tong play now. So baba lang natin. Ewan ko ba't unresponsive siya, no? So, try natin dito. Ewan ko ba ano nangyari sa link tree nila. Ito pala. Mas maganda pala i-click yung lumitera.net nila na mismong website nila. Then, download nyo. So, pag dinownload nyo siya, ayan, no? Click nyo lang to kung ano yung gagamitin nyo. Kanyari, Android kayo, Windows kayo, o kaya Mac, Mac o iOS kayo. So, yun lang. So, pag nakalik nyo yan, lalabas yung file nyo. Ito yung magiging file nyo. Yan, naka-compress siya. So, paano ba ginagawa pag naka-compress? So, gagawin nyo, extract nyo lang siya. Extract all. Then, pag na-extract all nyo, click nyo yung mismong pinag-extractan nyo. Then, click nyo lang yung Lumitera. So, pagka-click nyo yung Lumitera, automatic play naman siya. Yan. So, yan. Click nyo lang yung Lumitera. Then, pag-loading nyo lang, magda-download yan ng 16 GB. So, after that, kay-create kayo ng character nyo, lalagay nyo yung wallet nyo kasi kung bago nyo siya maglaro, kailangan nyo na whitelisted. So, next is, pili kayo na server nyo. So, Asia tayo. So, yan. Click nyo lang doon sa taas, then maglo-loading yan, then create kayo character nyo, then yan, all good. So, yan. Kita nyo. Ayan si Cyberpixels na nakagawa na tayo. Yan lang naman, no? Yun lang ang simple tutorial lang tayo. And mag-create din ako ng mga guides kung paano laruin to. Samahan nyo mag-explore dito. Yun lang. Maraming salamat sa mga nanood. I love you all. Peace. And tara, grind tayo sa Lumitera. Bye-bye!